Hello guys, welcome back to my channel. Ito na po yung kasunod ng naputol. Ewan ko po kung bakit biglang naputol. Ayun na po si Georgina, kulit, liit, bulilit. Tatabas po siya ng mga tumutubong damo. Sipag-sipagan, blues. Hello Georgina. Tingin ka naman sa camera. Eto guys, hindi ko alam kung anong pangalan nitong tanim na to ni Mother. Ayun yung makrutol si Mother, di ba? Pag naarawan siya, lalo siyang maganda. Ayan. Ayan. Sa totoo lang po, ako po nagturo kay Mother magtanim. Hayaan nyo na lang po at wala siya. Walang kumukontra. It's a joke. Ayan, di ba? Ang ganda niya pag naaarawan. Alam niyo po kasi sa TV, ang hilig niya panoorin yung mga krotons. Ayun guys, hindi ko alam kung ano pangalan. Ito yung baging. Ano pangalan kayo yung baging mong ini? Comment naman kayo guys kung anong pangalan nitong halaman na to kasi hindi ko to alam. Yun, dati ang dami niyan. Ayan, may orchids din si Mother. Ito po yung mga maliliit na ano na po di ba? Pakpaklaw. Maliit na pakpaklawin, yung maliliit. Ayan. Meron din yan si Mother. Ito po yung ano, tawag dito, Chinese bamboo, Japanese bamboo. Ito po yung tinatawag na Japanese bamboo. Ito po hindi ko alam kung anong pangalan nitong halaman na to. Ito po. Ayan po is ano siya, golden pothos. Urarot po, urarot. Ayan, mga urarot ni Mother. Ito po yung mga mini santan ni Mother. Mayana. Dati po marami kaming mayana. Iba-ibang kulay yung tanim ko dati. Kaso yung mayana po kasi, pag umuulan, nagkakanda putol-putol ang sanga. At kailangan lagi kang nagpapalit. So, ayan. Diba? Ganda naman. Oh. Hi! Ayun po. Fortune plant. Mahilig po kasi si Mother sa mga halaman. So, lalo sa mga crotons. Kasi gustong gusto niya po yung mga crotons kasi makulay. Ayan. Ayan. Snake plants. Ayan. Yun, ewan ko anong pangalan yan. Ayan. Ito. Hindi ko alam kung ano yan. Dati po ang dami niyang bulaklak na yan dito. Ayan. Ayan, meron po kami dito isang malaking golden pothos sa puno ng mangga. So, iba-iba po yung halaman. Yung mga syngonium. Ayan. Elephant ear. Ayan guys, comment kayo. Hindi ko kasi alam yung mga ibang pangalan ng mga halaman na yan. Ayan. Ayan. Ang ganda dito pag umaga. Oh, na. Arong na kayan. Bakit napipindutin dyan? Paano? Pinindot. Sisay nagpindot kayang kasubago. Sisay ang nagmatang amay si Georgina. Ilingon mo na Georgina ang ginibo mo dyan. Ayuso nindo yan. Mga bata po kasi makukulit. Ayan. Except of the power saving leg. Hindi ma. Handa, hindi ko aram. Pindutin ko. Sabi back baka makabalik pa. Anong, siya ang nakakaaram ka iyan, tas siya ang nagpindot ka yan. Kasi po yung cellphone, hindi ko po alam kung anong nangyari, ba't ganyan na. Maaga po kasing nagising yan si Georgina. Siya yung nagpindot-pindot niyan. Ayan na, nakabalik na. Yan na, nakabalik na. Dahil yan pagparapirindo to na. Ayan, nakabalik na raw po yung cellphone. Ito yung isang klaseng tea plant. Ayan o. Pinutol ko po yung pantanim niyan dun sa Carmel. Yung tea plant na yan. Ayan o. Ayan guys.
Ito po yung crotons na mahal ni Mother Dear. Ayan. Yung mga bilog-bilog. Magaling daw po yan ng Thailand. Mga ganyang varieties ng ano. Ito po, naibalik ko na yung mga halaman. Binalik ko na siya kahapon. Ito po, hindi ko alam kung anong klaseng halaman yan. Please comment naman po kung alam nyo ang mga pangalan. Kasi hindi ko po talaga alam ang mga pangalan yan. Ayan. Ayan po yung golden pandan. Isa sa mga maswerteng halaman. Yan na po, malalaki na siya. Ito po kasing mga gabi-gabi ni Mother. Masyado siyang naano sa araw. Mahina po kasi sa araw yan. Nasusunog talaga ang dahon yan. Dito po sa may pintuan namin, meron din po kaming golden pothos. Ayan, hindi ko pa alam kung ano mga pangalan yan, mga halaman na yan. Ayan. Ayan. Hindi ko rin alam. Meron po siyang variegated na 5 finger. Ayan. Ang ganda, di ba? Yung variegated niyang 5 finger. Diyan siya nakatanim. Ayan. Ayan. May peace lily. Ito naman yung papunta sa likod ng bahay namin, guys. May crotons pa rin dito. Ito yung tinatawag na pink ginger yata ito. Puno ng langka. Sagingan. Ayan. Ayan, guys. Simple lang ang buhay namin dito sa probinsya. Ayan. Ayan, mga tanim nila Mother na mga pinya. Ayan. Yun, puno po ng lagundi. Ayan. Meron din siyang mangustin. Ayan, guys, maliit pa siya. Ewan ko kung kalamansi yan o dalandan. Hindi ko alam. So, ayan. Marami kami dito, guys. Mga tumubo na tawag dyan. Birds of Paradise. May mga crotons pa rin po dito. Meron po kami ditong tumubong. Marami dito. Tumubo lang siya dito, guys. Mga Birds of Paradise. Ayan, di ba? Nakikita nyo. Ayan. Ito yung paligid namin pag umaga. Ayan, guys. Ayan. So, pag nagawa na po yung kusina namin, hanggang dito po siya. So, ngayon, ginawa po namin munang siya ng mga basura, tapos sinusunog namin. Ayan. Hanggang po dito yan, pag naginawa na po yan. Hanggang dito. Wala pa po kasing budget. Nag-iipon pa siguro yung kapatid ko na pampagawa ng kusina. Ayan. Dami rin po kami dito, guys. Guyaba, no? Meron din po kami puno ng kakao. Ayan, may bunga po siya pero andun sa loob, hindi masyadong nakikita. Ang dami po namin dito. Bamboo po ito. Fortune. Ay hindi, ito yung sabi na sa mga Chinese, sa mga punsoy na maswerte. Ayan. Dami yung tanim si Mother. Ayan. Lucky bamboo. Eh, pala yung tawag dyan ng mga Chinese sa feng shui. Ito po yung anong tawag dito? Yung yung pinapasok ng mga mayayaman sa loob ng bahay nila. Pwede siyang sa loob ng bahay. Ito. Ano to eh? Ko alam, nakalimutan ko guys yung pangalan niya. May bunga na po yung langka. Nag-uumpisa na naman po siyang mamunga. Ayan. Pag namunga na naman po siya, marami siya. Ayan. Tea plant.
Sabay na ha. So guys, hanggang dito na lang ang aming vlog. Kung nagustuhan nyo ang aming vlog, huwag nyo kalimutang mag-like, share, and subscribe. At pindutin nyo ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Thanks for watching. Bye-bye!